Hey guys, at welcome back dito sa aking channel. So ngayon ay gagawa tayo ng another guitar tutorial. So ngayon ay feature natin yung kanta ng assembly language na Chinita. So this is a beast rock song. So punta muna tayo sa mga chords na ginamit sa kanta. So una na chord ay D. So this is D. So, dead string tong dalawang string to, yung E at A, open yung D, then index finger sa second fret ng G string, ring finger sa third fret ng B string at middle finger sa second fret ng lower na E string. So, next na chord ay G. So, G pwedeng ganito. So, middle finger sa third fret ng E na string, index finger second fret ng A string, then ring finger third fret ng B string at pinky sa third fret ng lower na E string. Or pwede ring ganito na G. So, or kung gusto niya yung bar na G, pwede rin. Next na chord ay F sharp minor. Sa F sharp minor, bar lang yung index finger niya sa second fret. Yan. Then, ring finger sa fourth fret ng A string, pinky sa fourth fret ng D string. So next na chord ay D minor, so bar on the second fret, dead string itong E na string, then middle finger sa third fret ng B string, ring finger sa fourth fret ng D string at pinky sa fourth fret ng G string. So, another na chord na ginamit sa kanta ay E minor. So, open yung E string. Then, second fret ng A string yung middle finger. Then, second fret din ng B string yung ring finger. Then, open lang yung 3 strings. Lower 3 strings. This E minor. And ang last na chord ay A. So, dead string itong E na string, open yung A. Then, index finger, second fret ng D string, middle finger, second fret ng G string, ring finger, second fret ng B string. Then, open ang lower na A string. Then, let's have the intro. So, ang unang chord ng intro ay D. Then G. Then next na chord ay A. So ito yung intro. Then sa intro ay mayroon itong melody. So, sa melody, sundan nyo lang ito. So, punta kayo sa 10th fret ng lower na E string. Itong string ito. 10th fret. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, ang gagamitin lang dito ay yung 10th fret, 9th fret, at yung 7th fret. So, let's have first the slow-mo. Then, let's have the actual tempo ng melody. So, next ay yung melody together with the intro chords.
next ay ang verse. So, ang verse ay same lang ang chords na ginamit. So, D, the G, at A. Okay, so ito yung verse. Okay, so ganyan yung verse. The next part ng song ay yung refrain. So, ang chords ng refrain, una ay F sharp minor, then followed by B minor. So, gagawin ito twice. Then E minor, then F sharp minor, then G, then A. So, ito yung kanyang refrain. Estudyante, bigyan sa library, aming mag-study sa mga game. Okay, so that's the refrain. So, next na part ay yung chorus. So, sa chorus, ang first na chord ay D. Then, next ay F sharp. Next ay B minor. Next ay G. Then, next ay A. So, ito yung kanyang chorus. Inlay, tagsaya ko lang ay sa matahong pangwahay langkit ko siya mo ko malay na mas magpasako. So, yun lang ang lahat ng parts na kanta. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe for more videos. At please click the notification bell para updated kayo kung ano man ang aking i-upload na video. So, I hope na nakatulong itong video nito. At see you again on my next tutorial. Bye!